Namilista ka? Nagpatay ba no? 45. Pero okay na. Pato pa yung magpiraw ah. Hindi, sana yung parang ako 10 yun? 36. Masubak. Ah? Pero, ito? Katawa mo ba po? Pero, wala, pag mag-check ko kaya. Ako man sa ito naglilibin na. Pero ito, 45. Pag-aral pa nito tapos na gulay. Ano na ako? Ubus na ang karoli mo.
Soy. Huwag ko rin yung ano. Dati. Anong klase? Ha? Anong loto? Yan yung torta. Sino naman? Torta. Puta. Yung malapit mo. Ikaw ko na? Ha? Mamunduhin niya, di ba niya magkakao? Mamunduhin ka? Bata dito. Huwag maluto mo tayo yan, no? Yan. Sarap lang, light lang. Mimintin ko sa kuya kasi siya. Kira tawang utang ko dito. Yan sa plato na. Yan sa plato. 271. Ikaw na? Ano yung kumulog ng bayan? Kira maluto mo sa Tapos lang, natin bunga. Kira mo ito. Ubus lugot. Diba, ganun pa yung mudur bang tukod? Ano? Paano ko na yan naman ang sabihin dito? Ito pala. Pag-ibo ng mga pidabi, Kala mo sabihin yan. Yun. Kuya. Tayo, hindi ka makakit. Dili sa imo. Nani? Ako na napakit kayo, magkapinuwal ko na yung dito si Manok. Pinangawat na lang. Ikaw naman na Narang ito. piyaw? Ha? Dako? Si boss anak ko nagkita. Ano? Saan ang sala ba ng plano ni boss? Mister naman. Dapat dito siya na isa ano. Luyo. Ano kinuha? Ang gapo na nagkuha? Ang gapo dili. Royal sa imo, no? Wala talaga yung TikTok ang pagkamu ni ate, oh. Ha? TikTok mo pa. Oh, diba? Nagka-live pa ka po. Grabe, pas pa ka. Pati itong sagot pa ako. Nandito si ate. Kulay. Alay. Ayan, boy. Bali po sila. Buwang maluto. Buwang maluto sa lupa. Panyay. Gusto ko tayo yan. Ha? Wala tag. May sapsoy like na eh. Wala mo na. Abangan na. Ano nga yung pangkakabot? Hindi mo na siya magpapagod. Okay. Ayan. Balik pero may naplano, no? Ilan na po siya? Abangan natin. Hindi mo na. Yung makalas ko na tulog ko na. At dito ko yung nangyari. Tutulong sa ano. Tulong. Dirty tandaan, dirty pandito loa. Kandaro dito tapos dito sa may siyari. Kandaro gapo. Tumawag yung kulay. Nagkaroon na lang siya. Dalawa.
Hindi ka na sigarilyo. Kaya, may dugi dyan. Nakita ko sa dugi. Karapatin ko dito si Bado. Ano po natin sarili daw? Kapila naman ako. Alas 3:30 pa pa dyan. Malalim. May kubra din. Sobra. Kilo. Igual. Kaya kung talatawag mo dali, tanong mo lang. Gawin ko na. Saka nagabakal sa atong customer kadili. Dito ka po sila. Kalipit-lipit lang ito. Wala na pong yelo. Green na. Iyot. Ano, Jerry? Green na lang. Iyot? Sorry ko na. Alis na rin kay, ano din? Buklay ako, puro puti. Siguro nga na. Puro puti. Kaya ang baho ng kuko dito lagi. Sininto, pero ginto. Kaya bahumutan ko baga. Kaya may leto ng baho sa buhok. Lagi dahil sa pigi ko. Kapwa pa ko nila. Admin Manyang, thank you so much. Ikaw ka nga? Kapag ganyan mo ka, sige mo ka. Thank you so much, Admin. Good morning, Admin. Grabe, 3 days kaming brown out, Admin. Susundin ko sana yung sabi mo na mag-live ako nang mag-live. Kaso, ngayon lang nagkailaw. Grabe. Sobrang tagal. Shout out sa tuna nandyan. Super thank you. Panyang payatot. Parehas man na si admin Panyang malang na adi ha. Taon admin. Palit na sa akong tinda admin. Maluoy, maluoy.
sige. Ako nga, may ikaw ka mong baga dyan? Sir Deji, shout out. Siguro soba na. Duwang maluto, bulinaw. Sir Deji, shout out Sir Deji. Sabihin pa niyang, thank you. Salamat sa pag-stay. Live tayo ito baka madinguli na naman ang ating channel. Ang hirap ko. Baka dumating ang time, makaisip na tayo mag-content ng medyo maganda-ganda. Sir Deji, kumusta na Sir Deji? Hope okay ka lang Sir Deji. Ang mabait na si Sir Deji. Kain tayo Sir Deji. Pakbit, saka sagata na ano, yung isda ini. Turay-ray.